Mr. President, the target market is the poor and the homeless, diba? Of uh, the should. It's not the middle class. I cannot, can I get an answer from that? Because the mandate ni the uh, Senate Minority Pro Leader it says that the mandate nyo is for the homeless and the poor. Yes, Mr. Yes, Mr. President. Uh, good gentlewoman. And that is why sa existing budget ng NHA, meron nga, din pong 1 billion pesos para i-sundin uh, ang uh, utos dun sa Mandamus at isa pang 1 billion pesos para sa housing for uh, victim survivors of calamity. So total yeah, but, of 2 billion sa NHA budget. Para, para pa lang sa dalawang programa And eh, That's for the middle class. That's not for the poor. Mm. Okay. Ito pong government funds heavily subsidizing yung housing programs for the poor. Kaya in the magnitude of billions of pesos. Yun namang pong disen yung... Sabi mo, Wala sa budget, isusingit eh, pa lang sa budget, pero ang priority would be the condominium. Mm. Na sinasabi mo, 3.2 uh, mil million units by 2028. Yun ang question ko sa disyud, bakit pinaprioritize yung middle class when your mandate is to help the poor and the homeless? Yung pong binanggit ko, Mr. President, na mga ipopropose pa lamang ng DSUD, na Public Rental Housing, at saka yung dalawa pa. Bukod po doon, yung existing na pinagkakagasto sa nanggaan ng yes, NHA. Po. Why are hmm. you prioritizing the 3.2 million condominium for the middle class when your mandate is to help the poor and the homeless? Dapat yun ang first priority. In fact that is our problem in Las Piñas mm. that yung inyong condominium na pinopropose it's not for the poor and the homeless it's for the middle class so why are we providing houses for the middle class they can buy from others because they can afford it our our priority should be the poor and the homeless kasi sa amin sa Las Piñas maraming poor and homeless na informal settler that should be the priority how to give them houses. Before kasi yung aming CNP program we're just giving land to the poor and the homeless and they will try to save money to build their homes better homes in the future and ang amortization lang noon, 500 pesos a month. So they can afford it. The poor and the homeless, they can afford it. Even the tricycle driver and the uh, yeah. mga nagtitinda sa palengke. But now, they are prioritizing condominium. Ang condominium, mahal. It's for the middle class. It's not for the poor. Tapos paaalisin nila do sa lupa yung poor, lalagyan nila ng condominium. Saan nila dadalhin yung poor? That's Mr. our experience mm -hmm. in Las Pinas, so I'm telling uh, the secretary what is our experience in Las Pinas. Yes, Mr. President, i think mabuti ang secretary sa inputs ng uh, ating mga colleagues sa bawat locality natin, kasi lahat yan pag-pinagsama-sama pag really gave us the national situation sa housing na tugunan ng department. I think what the, the department is trying to do, Mr. President, good gentlewoman, I. sabay, sabay na trabahuin ito with government funds prioritizing housing for the poor. Kapag nakatira doon sa lupa, natatayuan nila ng kondominium. Saan dadali may mahihirap na cannot afford a kondominium? Mr. President, kahit sa kondominium, sinasabi nga po ng DSUD na pati ang kondominium ay for the poor as long as may interest subsidy. So sinusubukan po ng department mag-innovate sa mga programa. Hindi daw po, Mr. President, but I'll get Hindi the updated figure on that. Ang pinopromote nila, 4,000 a month. Mr. President, what I'm hearing here is it is 2,600 a month, so okay. not 4,000 pesos. You can afford 2,600 a month when they're earning only below 500 a day. Kasi ang pinu-question ko is yung, yung, ano, yung model na kondominium. Mahalang ang kondominium eh. So, it's not for the poor and the homeless. So, Mr. President, uh, sa ini evolve na programang 4PH ng department, bukod pa po dun sa pinag-uusapan natin kaninang uh, government subsidy, may nauna ng proposal na interest subsidy uh, para dun po sa mga mahihirap na mag-elect, tumira dun sa mga condominium na yon or mga medium-rise na iyon. At meron din pong proposed na um, uh, amortization. amortization. Amortization subsidy amortization. in partnership sa LGUs. Kasi ang amortization, pag lupa lang ang binigay mo, 500 pesos a month. Iyan ang experience namin sa Las Piñas. Now, pag condominium, magkano? Ang proposal po sa ngayon dun sa amortization subsidy in partnership sa LGU ay 1,500 pesos a month. 1,500 pesos. So, ang ina-announce sa amin, 4,000 a month. Okay. Oh, this is amortization subsidy. Amortization the Ito yung base pa lang. Ah, base pa lang ito. Wala pa yung yun, ano? Subsidized, Subsidized. Na. I just want, uh, they should to reconsider their uh, condominium concept for the poor. Kasi, hmm parang hindi kaya ng mga mahihirap sa amin paaalsin sila do sa lupa na tinitirhan nila tatayuan ng condominium hindi naman nila kaya yung condominium where will they go tama hindi sila hindi sila beneficiary that, that is what will happen oh Whereas if yung lupa, dinivide sa kanila, 500 a month lang. Oh, mas safe yon. Bakit tatayuan ng kondo? Yes, it is. Mr. President, ang sinasabi po ng Secretary ay kahit dun sa mga lupa na sa ngayon tinitirhan ng mga informal settlers, kung dun din magtatayo ng mga halimbawa medium rise condominium, sila rin mismo ang titira doon. So it's Hing in obedience pa rin. Parte. Ah, that's where this comes in, Mr. President, na iyon That's yung the problem. iyon po why why will you insist on building them condominiums when you can distribute the land to them 500 a month lang ang babayaran nila why will you insist on building condominium dahil kikita ka doon sa contractor ng condominium na may porsyento ka doon kaya pinag-iinsist mo yung condominium Oh, Actually, eh, nyo iniinsis ang kondominium? Payag naman yung mahihirap na i-distribute na lang yung land sa kanila and that's 500 a month. Mr. President, kung naalala po ng Good Gentlewoman, last year, sinimula na nating i-advocate dito sa floor na to at nagbukas ang DISU doon na yung dinedevelop nila noong 4PH program, wala pa po yung usapin ng uh, government guarantee, ay maging bukas na i-implement in tandem sa mga proven na programa na sinusuportahan natin tulad ng CMP. They're promoting that and I don't think that's practical. That's that is why I'm I'm questioning you para mag-isip kayo uli kung tama yung ginagawa nyo kasi nakalagay sa mandate nyo to help the poor and the homeless. Yes. But the poor and the homeless cannot afford the condominium. Why not distribute the land under the community mortgage program na 500 a month lang ang ano nila? But ayaw nyo nun. Katulad namin, itong inyong NHA, ay, ay, some of the people na homeless sa amin along the river drive na ah uh, hindi naman pwedeng ibigay sa kanila yung isment ng ilog. They are being relocated to Ang ano doon, no down payment, 700 ang hulog, townhouse. O oh, mas better pa yon kesa magtayo ka ng kondominium sa Las Piñas tapos hindi naman ma-afford ng mga tao. Saan mo dadalhin yung mga tao? O oh, paaalisin nyo do sa lupa, tatayuan nyo ng kondo. Saan nyo dadalhin yung hindi kayang magbayad sa kondo? O oh, di homeless na naman yon hindi ba unfair sa kanila, pinaalis mo doon sa lupa na tinatayuan nila, tatayuan mo ng condo, tapos ibibigay mo sa middle class, tapos yung mga mahihirap, wala na naman bahay. You have to reconsider what you're doing. I think it's wrong. Yes, Mr. President. I think uh, sa tulong ng Senado dito sa mga budget uh, plenaries natin, Ah, uh, natin yon. Hindi lang yung reconsideration, pero yung redesigning din mismo ng 4PH program. Think, uh we have done the community mortgage program Pinas yes. for uh, uh, I think 30 years and it's very successful. We just give them the land. They don't want the condominium. They just want to have a land to build their houses on and if they cannot build nice houses today, they'll just uh uh try to uh earn so that in the future they can build uh, houses in the land but what they want is the land that they will not be uh hindi sila ma magigibado sa land where they are staying now and they're willing to pay for the land why don't we do that why do we have to build condominiums on their lands which they cannot afford yes mr president if i may um i think napakalawak ng suporta nating mga senador sa CMP, for example. And dahil paulit-ulit uh, natin ini-impress iniimpresyon sa DSUD, kaya rin makikita po natin historically, sa budget na nire-request nila sa GAA, ang lakas po ng hinihinging suporta para sana halimbawa sa CMP. Pero kakaunti lang po ang actually na naibibigay mula sa DBM hanggang sa Uh, final na GAA. Limbawa po mula 2016, uh, nag nagpropose ng funding ng this is 1 billion, right? 1 billion pesos hanggang sa 2024, hiniling ang 13 uh, billion pesos. Pero ang naibibigay lang halimbawa, o naibigay pala nitong 2024 GAA ay 126. So in But you, yes. you so, will have money to so, build condominium. Sorry, what? No, no. What I'm trying to say, Mr. President, is uh, nagsisimula po tayo dito sa Senado ng paniniwala sa CMP, paniniwala sa GLAD program. Kaya nga't nung unang pinresenta sa atin ng DSUD yung 4PH, itong dalawang programa ang katulad ng ibinangga natin sa 4PH. Precisely to say, what the good gentlewoman is saying, na hindi pwedeng, I na natin yung mga proven successful programs tulad ng CMP para sa isang totally new program. Kailangan yung mga proven tried and tested components tulad ng CMP isustain natin and then yeah, you can see if new ideas like the 4PH at ngayon may kasamang uh, government guarantee ay pwedeng sama-sama. Uh, tugunan yung ating uh, housing needs. Ganon din po ang nagiging karanasan historically. land there, ano po? and they can buy the land and distribute well, it to the poor, why will we have to build condominium which they cannot afford? Just Opo. give them the land. So it's uh, it is actually up to us also now Mr. President. kahit dun sa particular na programang sinusuportahan natin ng CMP. Nagpropose po itong representasyon ng 500 million pesos uh, para sa CMP uh, pati po sa unprogrammed funds natin sa 2025. Ang uh, historically din po sa budget na hinihingi ng DSUD at key shelter agencies pero aktwal na ibinibigay ng DBM halimbawa sa SFS historically humingi po tayo para sa kanila ng 14.8 billion pesos pero 121 million pesos lamang po uh, ang naibigay. But we are not abandoning kahit alin sa mga... Gagamitin mo sa kondominium kung yung lang, land lang na murang-mura hindi mo magawa. Ano, ano, anong model yun sa kondominium? Yes. But, You will say that it will be financed by the private sector? Yes, Madam, oh, uh, Mr. President. Di ng government yan. Di parang government din ang gumasta dyan. Kasi kami in Las Piñas, we're very successful sa CMP program. The poor can afford that. Why are we abandoning it? At gusto natin tayo ng condominium when it's more affordable for the poor? Yes, Mr. President. Mr. President, if I may make uh, a few more points of record para lang uh, makompleto din itong uh, discussion namin ng uh, Good Gentlewoman. Uh, ang priority po ng DSUD kasi, hindi yung lupa lang. Gusto ng secretary ay pag bumili ng lupa, magtatayo din po ng bahay in various forms. Yung forms na gusto natin sa CMP, sa GLAD program ng SHAFC, and ang tinetest natin ay kung pwedeng i-complement yan nitong 4PH na may government uh, guarantee. Kung kanila, kaso kukunin nila yung lupa ng mga informal settler, tatayuan nila ng kondominium, where will the formal settler go mm. pero And they that... cannot afford the condominium paaalisin nila doon sa nila dadalhin? hindi po hindi so, po pa eh. ganun na ang pino-promote sa amin eh mm -hmm. this is on the ground kaya ako nagsasalita i'm hearing it in the ground napaalisin sila dahil pinangangakuan sila ng kondominium. Tapos tinanong ko, how will you pay for the kondominium? Ang sabi nyo, eh, mag-uutang sa pag-ibig. Pag hindi sila napasa sa pag-ibig, hindi sila pwedeng bumili ng kondominium. Or where will they go? Mr. Uh, Secretary, may problema po tayo sa Las Piñas. Kasi what I'm trying to show here is... give uh, sa pagkinumbine po natin yung mga tried and tested na housing programs natin tulad ng CMP, tulad ng GLAD, plus itong 4ph na isinusulong natin with uh, government uh, guarantee masasagot yung uh, yung housing uh, backlog natin pati sa mahihirap parti, pati particular sa laspiñas so the paano po natin tutugunan the problem yung problema the they cannot afford the condominium i'm telling you <laughs> kasi i know how to build condominium so i know that they cannot afford that ang ayoko lang naman mawalan sila ng opportunity to have land. O, oh, kung hindi nila kaya ang condominium, give them the opportunity to own the land and let them build houses in the future. Yun namang kanilang houses, meron silang houses, ililipat lang nila do sa lupa na allocated for them. We have seen it. Mm. Actually, Mr. So, homes are four stories kasi dahan-dahan nila 30 years, dahan-dahan nilang binil. Precisely, Mr. President. Yes, Mr. President. Yung sinasabi po ng gentlewoman, yun po yung Ah uh, pinupuntahan ko, na given yung best practice natin sa CMP, yung best practices ng ibang mga informal settler community sa GLAD, na pwedeng mag-combine yun dun sa components ng 4PH, na ito nga, gaya nang sinabi nyo, over time, naging four-story. So, yun po ay consistent dun sa mid-rise na condominium na sinasabi And, uh, na I hear, I hear the good gentlewoman, Mr. 500 President. 500 pesos for the land. That they can afford. Oh, later on, magsisave sila pag lumaki ang anak nila, nakakasave sila, then slowly they build their homes there on the land. But ang sinasabi ko, don't deprive them of the land because you want to build condominium. Yes, Mr. Afford President. For the condominium. Opo, gaya ng nabanggit ko po kanina sa Good Gentlewoman, ang konsepto po ng department sa 4PH and with government uh, guarantee ay yung mismong informal settlers na nandun sa isang lupa. Sila ko qualify eh. Kasi wala silang income na gano'n that can afford to to pay for the amortization of the condominium. Let's be practical. They cannot afford that. Mga ano lang yan eh, tricycle driver. Mahili, ma, mga nagtitinda sa palengke. Eh, hindi naman everyday continuous ang income nila. Wala naman magsa-certify sa income nila, napapasa sa pag-ibig. Alam mo kung mag-process sa pag-ibig, there should be a certification of your income. Who will certify for the tricycle driver and the nagtitinda sa palengke? Mr. President, kami rin, nagpo-process kami sa pag-ibig. Kami nga, nagda-down pa sa amin ng ang laki-laki, bumabagsak pa rin sa pag-ibig. Nire-refund namin yung down payment kasi they cannot qualify. Mr. President, kahit sa 4PH na may government guarantee, may nakikitang importanteng papel ang pag-ibig. But to get back to the important concern ng good gentlewoman, meron na po tayong proof of concept uh, with informal settlers sa Bacolod. Tama po? sa Bacolod. So, I, I hear what the good gentlewoman is saying, yung problema sa Las Piñas. When there are no homeless or poor people there, here in Las Piñas, they will remove the homeless and the poor people to build the condominium. Where will the poor and the homeless go? O oh, eh, hindi naman sila ko qualified dun sa pag-ibig to buy the condominium. What? How do we solve that? If the good gentlewoman would allow, uh, pwede ko pong i-present yung data dun sa uh, case study, yung best practice na na-establish dun sa Bacolod. Sa Bacolod, uh, okay. Ah, yes, of course. Ibig ko lang pong sabihin. Bakit tang LGU? Uh, well, actually, uh, Mr. President, yun po yung nabanggit ko sa good gentlewoman kanina. Kaya nga po... The problem is our LGU cannot spend. We only earn 3 billion a year. Yes, But Mr. President. Na 55% will go to... Ah, uh, ano marunong ako sa finance. Eh. Yes. 25% will go to PSN overhead. Di matitira lang 1.2 billion. And that will cover yung health benefit, yung uh, educational benefit, yung pag-support sa mga police, pag-support sa fire department and everything. What will they spare for how homes of the poor? Ah, uh, yes, Mr. President. Ah, uh, I appreciate po na magkakaiba ang uh, ang uh, Hindi, specific situations I, on the ground. Because of... Because, siguro, ang difference lang natin, nakita ko na yan sa Las Piñas. Yes, And Mr. I know what happened. Yes, so I'm sharing you. Maybe si Secretary uh, sanay siya sa private. Ay ako, sanay ako sa ano eh. Tanungin mo si ang iyong NHA. Ako ang nagre-relocate linggo-linggo sa kanya. Tinadala ko sa NAIC kasi doon sa NAIC Ah, uh, all and down payment 700 ang hulog. Tingin ko kayang-kaya 'yun ng mahihirap. Bakit ayaw gumawa ng programang gano'n na kaya ng mahirap? Bakit pipilitin ang mahihirap ay magcondominium which they cannot afford? 'Yun lang ang question ko. Actually, sir Mr. President, Excuse me, with all uh, due respect, uh, yes, sir Mr. President, I, can, President see, the, uh, you can President. see Senator Nancy raising her hand. With the permission uh, of the uh, minority leader and Senator Villar. Mr. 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 President. Um, hindi, gusto ko lang po itanong, Mr. President. Um, aside from the monthly amortization, magkakaroon din ho ba sila ng parang association juice? Kasi alam mo natin, pag condominium, meron yung mga common area expenses. For example, yung ilaw sa hallway. Um, I guess, baka may mga areas sa kailangan i-repaint or i-repair. Kasi um, pag condominium setup, uh, laging may kasama yung uh, association, uh, ano, para association juice. Yes, Yes, Mr. President, the good gentlewoman from Makati is, co uh, is correct, uh, pero inputted na po yun dun sa loan at makocover din ng additional uh, subsidy, Mr. President. So dun sa 1,500, makocover na yung association juice? Yes, Mr. Okay, President. 1, who will manage that uh, fund? Kasi alam mo natin, pag may association dues, there's a homeowners that manages the fund or a building uh, administrator na siyang hahawak ng pera. So, sino yung may ganitong role? Ang magkakaroon po ng ganong role, Mr. President, ay yung pag-ibig. Isa sa maraming marami importante importanteng papel na gagampanan nila. At ang function ng pag-ibig ang maging associate no, mag-manage ng association dues. Okay. Yes. Ha, uh, Habang wala pa pong HOA Mr. President, yung pag-ibig na muna pero once na organize na yung homeowners as association, ipapasa po nila yung uh, tungkuling iyon sa kanila. Siguro Mr. President, i-review lang ho natin. I don't think that is part of the mandate of pag-ibig to manage uh association dues that will be collected as part of the amortization kasi yung ang magiging collecting agent po ba dito ay pag-ibig dahil lamang uh, in-input na po yung association dues sa loan kaya lamang po uh, in that sense hawak ng pag-ibig yung association dues pero within the overall loan and once nga mabuo yung homeowners association yung pong pag-manage nung uh, uh, pagkolecta at pagbayad pag administer nung homeowners association fees ay ang hawa na po ang uh, may may doctors na din ho kayo na um, ilang years ho ba to if ever 30 years 20 years? 30 years. years Uh, over 30 years, Mr. President. So after 30 years, uh, makukuha na ho nila yung, uh, they will already own the property. Yes, Mr. President. And then after that, ho, um, who will be in charge of maintaining the building? Yung Homeowners Association na rin po, Mr. President. And so far, ho, may experience na ho ba tayo na uh, na-maintain afterwards yung building ng HOA? Na medium rise uh, building ng government project? Mm. Okay. okay. Mr. President, uh, yung Okay. May karanasan na po ang department, Mr. President, na basta may budget tulad ng pinaplano nila na may maintain po yung quality, yung cleanliness, etc. We're talking about condominium. Afterwards. Yes, yes. So, diba after payment. Kasi goal is for them to own the property, which means they will eventually absorb the maintenance of the building. Yes. Um, which, ano yun eh, kumbaga parang hindi rin nila na input na after 30 years, meron pa pala silang kailangan yes pondohan for life kasi nga may association. Yes. Ah, siguro, for example, itong medium rice, uh, yung centennial ba yun? I mean, that's an, an NHA project, right? Nakaka-collect ho ba kayo ng uh, house, ah, may association, association juice ba doon? May hoa ba sa centennial? Tagig. Sa tagig. I think ito ata yung mga ni relocate from the Pasig River. We're asking the uh, response to diba? the status of Centennial, uh, Mr. President. Pero Ay, right. ngayon pa lang meron pong HOA development uh, bureau sa loob ng department na kahit habang uh, binabayaran pa yung amortization sa utang over 30 years, uh, nagsasanay na po kung papaano once ah uh, kanila na po yung uh, property na yon masusustain nila ma na maalagaan ito so ibig sabihin po for in a span of 30 years yung pag-ibig mag mag-manage nung no association yung HOA din naman po uh, mr president it's just that habang tumatakbo yung panahong iyon uh, sinusuportahan sila ng department through that bureau uh, matuto kung paano talaga i-manage yung property niyon in the long term Yes. Um, yun lang po, Mr. President. Um, siguro pag-aralan lang din po nating maigi kasi yung pagtira sa isang condominium, um, ano yun eh, malayo dun sa mga uh, individual houses, di ba? Kasi ito talaga, uh, may mga common shared responsibilities yung homeowners na baka yung bumibili ng unit hindi niya alam na meron silang ganong responsibility. Mm -hmm. Ilang pa Mr. President? Salamat Mr. President. At bahagi po yun ng social preparation uh, ng mga beneficiaries. Salamat po. Thank sa you good Woman. And if I may Mr. President pick up dun sa isang point ng good Woman uh, from Las Piñas so, to tell they should. Mm, yes. They should give the option to the people what they want. If they want condominium or if they want the land. Parehong advocacy natin dyan, uh, good gentlewoman, kahit bilang Ito sponsor. Pwede -condominium, sa pwede mag-condominium kung hindi kaya. They, yes, they be S. given the option to buy the land. And then yung land na lang, kasi sa amin gusto lang nila, kanila yung lupa. And mura lang yun. Oh, give them the option. Don't force them to to buy from the condo because many of them, cannot afford it. Oh, 'yun lang ang inaano ko sa inyo that after all, your mandate is to provide for the homeless and the poor. Eh bakit mo po sa mag-condominium yung homeless and poor if they cannot afford it? Oh. Oh. Yes, so, Mr. Yun, yung option na yun should not be removed from them kasi gagawin nila tatanggalin nila yung mga homeless and poor tapos tatayuan nila ng condominium tapos hindi naman magko yung homeless and poor to buy the condo where will they go? Oh, yes, Mr. President. And um, 100% nakikisa ang representasyong ito sa good Gentle Woman, sa ganyang adbokasiya at wag nilang bobolahin yung mga yes. pahihirap na aalis uh, kayo diyan bibigyan namin kayo ng condo akala nila libre yung condo hindi nila alam babayaran nila yon and they cannot afford it i know they cannot afford it oo so give them the option sila mamili kung gusto nila lupa lang ibigay sa kanila o buildan sila ng kondo. di ba and many of them would prefer na bigyan na lang sila ng lupa and mag-save na lang sila to build houses on the land in the future. Kasi yeah. nagawa na sa amin yon So why are they changing the model? Yun lang ang question ko. Yes, Mr. President and definitely the model is not being changed. May affirmation po tayo dito na CMP as an option will always be there and will not be abandoned. Nga lang kailangan talaga ng funding mula sa Gaa. Na historically hindi po na ibibigay. Pero patuloy po nating ilalaban Na laging kasama no. po ang CMP. Uh, Pati po yes, we can uh, approach government uh, government financing institution to buy the land and then the people will pay amortization for the land. Hindi naman kailangan manggaling sa gaa yun eh. If you will arrange that pag-ibig will buy the land and they will pay amortization to pag-ibig. Oh, they, they, they don't want the land for free. They just want the opportunity to be able to pay amortization on the land. Kasi mas mura yon dan condominium. Yun lang naman ang option na binibigay namin. Hindi naman sila naghahanap ng libre. They're willing to pay the amortization, but you give them a chance. May model na gano'n na bibili ng pag-ibig or government uh, financing institution ng land, and then they will pay for it through amortization. And they will even willing to pay down payment. Eh, parang ba ginawa yung NHA na walang down payment tapos 700 ang hulog, may mga... Ano, ginagawa ko, inililipat ko yun sa inyo, sa naik eh. Di ba that's a better model? Imagine a townhouse, oh, uh, and uh, our, our, people from, ano, they pay, uh, they don't pay down payment, they just pay 700 a month, oh. Eto tuwang-tuwa sila dun eh. Yes, Mr. President, and actually, hindi po nalalayo yung 700 pesos na sinasite ng uh, Good Gentlewoman sa tinatanchadin uh, with uh, amortization subsidy na babayaran kahit sa mga low-rise buildings. Bilang isa, hindi lang yung solong option sa 4PH. Dahil nga, laging nandun pa rin ang CMP, so, po po laging nasabi, nandun pa rin ang GLAD. ng glad. Uh Hindi po not according to this uh table nang this would. Mm -mm. Ah, okay. Kasi di mm -mm. Oh, definitely uh good gentlewoman, Mr. President. Mm -mm. Just a point of order the Senator Senator Sinter, can you please uh, use the mic so we can hear you? protecting the people living on the uh, the informal settlers. They are being deceived that they will be given condominium. Akala nila free yon. Sabi ko, mahal yan. So, wag kayo aalis dyan sa lupa kasi pwede namang ibenta sa inyo yan lupa. Eh. At yan ang hulugan nyo, mas mura. Oo. Yun lang naman yung option na yun. Kasi paaalisin sila. Eh. And pagpunta nila sa Las Piñas, kasama pa nila, Shapsi. Oo. So who are doing that? Mr. President, uh, as I was uh, saying kanina, bukod dun sa kasama may pro contractor. Uh, yung contractor, nagagawa ng building. Bakit kasama contractor? <laughs> ha? Mr. President. Uh, ano yan, negosyo? Ha, na i-deprive ang poor na mga lupa nila, tapos ninegosyohin nyo yung lupa? Ano yon? But may contractor at uh, ano yon? ibebenta? Sabi nila, how do you Or how are you able to buy? You have to apply sa pag-ibig. And if you're rejected, you are not entitled. Mr. President, um, as I said earlier, okay. kahit kay Secretary mukhang may problema dun sa Las Piñas, and as in previous years, we should... Uh, Yes well it's a, it's a good uh, example to to gain uh, practical lessons from so baka kailangan nating uh, tugunan uh, on the ground pero gusto ko ring i make of record na yung binanggit ng good gentlewoman na 700 pesos Uh, amortization ay hindi na po nalalayo dun sa nakikitang posible ng department with uh, amortization subsidy uh, lalo na kung in partnership sa LGU na may 1,000 pesos uh, a month nagsisimula yung uh, amortization ng informal settler dun sa low-rise building uh, at 800 pesos And then further, tungkol po sa CMP at sa GLAD para ipakita, i-make of record na hindi po talaga bibitawan ng disud ang CMP, hindi talaga bibitawan ng DSUD ang GLAD at lalo na dahil tinutulak natin ang ng Senado sila, patuloy nilang iisipin paano gagawing complementary programs. So iso sustain bilang complementary programs kahit dito sa 4PH with government uh, guarantee. Uh, for for one Mr. President, ang stage-wise na land muna ay ang CMP at ang glad. Nga lang hindi 'yon bahagi ng 4PH pero po siya. at taon taon hihingian pa natin ng ga-support 'yan. At halos wala ding Yes, Mr. President. The senators would want you to manifest in writing that the people, the poor and the homeless will have an option to choose whether they want a condominium or a, a CMP program. Yes, very well taken Mr. President. The secretary is very willing to do that uh, for to our they satisfaction. Want a formal manifestation uh, in writing that uh, the poor and the homeless will can choose whether they want a CMP program or a condominium. Oh, okay. So, may option. Yes, Mr. President. Uh, yung paulit-ulit kong minamanifest during this interpellation so far, very willing po ang Secretary to put it in writing. Uh, pa, yung kanilang suporta at patuloy na uh, paghingi ng GAAS support para dun sa CMP at Glad programs na alam nating may track record na tried and tested na mga modelo, Mr. President. Just further for the record, Mr. President, uh, halos wala ding pondo ang CMP sa ngayon except for loan repayments or reflows. And lastly, at this point, Mr. President, kaugnay din ng written commitment na i-accomplish uh, ng Secretary. The Secretary has promised the Committee to study the inclusion of GLAD. GLAD starts with just land acquisition. Pag-ready na, bahay na. Salamat, Mr. President. Thank you, Mr. President. Uh, I'm regaining the floor now. Yes, Mr. President. But I'm glad, actually, I'm glad that uh, a lot of my, of our colleagues are interested in how yes, Mr. and how the 4P ph program will come into fruition. Kasi I'm reading, actually, I'm reading, Secretary, I'm reading the President's budget message. Ito po, page uh, 22. Da pambansang pabahay para sa Pilipino 4PH program. The administration's flagship program for housing. Yan po ang sabi niya. Pero ito lang po, dito po tayo, dito tayo. Babalikan ko yung mga numbers na naman kay ninyo. Sabi ng presidente, this program will address the housing needs of 1.4 million Filipinos, etc. 1.4 ang nasa mind ng presidente. Your plan is 3.2. Bakit ang layo rin ng goal niya sa goal ninyo? then original goal niyo 6 million pa. Nag-uusap po ba kayo, Mr. Uh, Mr. Secretary? 0.4 lang. Ano bang sinasabi Okay. Mr. President, yung, uh, yung binanggit daw ni Presidente na 1.4 million ay yung target as of now. Samantalang yung 3.2 ay yung adjusted target ng department for the next four years or three years hanggang 2028. Isn't the Secretary just the alter ego of the President? I mean, uh, what's the target of the President? 1.4. Sinabi niya isang budget message niya. This program, will, so future tense, address the housing needs of 1.4 million Filipinos. And he's, is referring to his own flagship housing program. Mm -hmm. So, so what, is the, what, is the, real goal? Kaya pala, eh, well, ulitin ko to, no, this is not a good reflection on the, the sector or the department. Sa zona nga ng Presidente, ulitin ko, hindi nga kayo na-mention eh. Ibig sabihin nun eh, baka ang Presidente mismo, hindi impressed o hindi hindi bilip sa publicly stated goals po natin. Mr. President, yung 2028 target ng DSUD na 3.2 million uh, uh, aligned dun sa NEDA. Yung budget message naman po kasi ni Presidente is for 2025 and yung kanilang target na 1. 2 million is also for 2025. Shared na shared po 'yun ng department at nung secretary bilang nga pong alter ego ni presidente. With the, with the indulgence of the minority leader, if I may. Just one question. Can I complete my thought? Or okay, okay. Kasi kung 2025 yung ang sentence yung part of the sentence kasi na hindi ko binasa. Sinabi niya na there's an allocation of 1.8 billion pesos. And then you mean to say, sabi ng, sa mind ni presidente? Ang um, beneficiary ng 1.8 billion pesos ay 1.4 million Filipinos. Imposible, Mr. President. 1,000 pesos President? per head. Oh, Hindi rin po. Mr. Rito. President, kaya? Uh, kinukuha ko Prester, po yung Mr. saktong datos. So, yes, go ahead, uh, Mr. President, officer. Have you started the construction of the houses for 1.4 million Filipinos? Not yet, Mr. President. Oh, when will you start? Simula. The president has already so, mentioned. Ang ongoing sa ngayon na construction, Mr. President, ay para sa 162,000 units. Only? Slow paced. The, Admit, the, the, the term of the president is going to end in three years. Until now, you, you're only building around. 162 uh, uh, houses for only 162,000 Filipinos Admittedly Mr. President even on the part of the department it is slow kaya po kinonceptualize nila yung 4PH and they believe with the government guarantee uh, as a game changer with pag-ibig uh, fulfilling uh, an important role makaka-catch up po sila kaya nga po they were able to set targets of housing units delivered until 2028. At target po nila, by 2028, nakapag-deliver na po sila ng 1.1 million housing units with interest subsidy and with a guarantee point requirement. 1.1 million housing units? Uh, yes, so to be precise, will, Mr. So President. That will house how many Filipinos? Uh, this would house, Mr. President, around 5 million Filipinos by 2028. 20, by 2028? But as of now, you're, you're uh, 162,000 Filipinos. 162,000 units. 162,000 units. Is that feasible? Housing around 800,000 Filipinos, Mr. President, are you sure, as of this year or as of now. Are you sure you can meet the target before the... end of the term of the president. Okay. It is the <laughs> It is the firm belief Mr. President of the Department na gamit ang government guarantee mapapabilis at makukumpleto yung construction ng uh, kinakailangang housing units na ito. Okay, good luck. Thank you, Mr. President. Minority uh, I think Senator J Senator J B wants the the floor for an interjection. Okay. Yes, uh, Mr. President. Thank you. Uh, anyway, I'm uh, being uh, the special sponsor and author of the Department of House uh Human Service Urban Development. We would like of course we'd like to see uh, the progress to be successful now that all the housing Agencies are under one roof. No? That was the intent, yeah. no, that it will now be synchronized. And likewise, if I may interject um, with the indulgence of the minority, the Pelogusapaka kasi to kanina yung condominium units for the poor. But I just like to share with you our um, successful experience in San Juan that we were able to build medium rise housing units, no medium rise, so a uh, five story, walk up. Um it's a joint venture between NHA and the local government unit you so for 50 years ang rental puron is a uh, depende sa floor 1800 600 as you go up ang uh, while i uh, i admired the uh, out of the box thinking of the secretary now kasi gusto niya because of the price of expensive price of uh land right now mag ano tayo mag uh, high rise but also yung yun na po yung apprehension natin i hope that it will be answered also yung pong common usage area the, the association juice um kaya nga po ideally for socialized housing units, especially in the urban areas kaya ginagawa natin walk up lang para wala pong elevator kanina nga po sinabi nga ni Center Nancy minsan nga sa condominium na medyo mga may kaya na pag magpapal na elevator pahirapan no ayaw na nila maglabas So those are the challenges that need to be answered and need to be given attention no although siyempre gusto natin maging successful um, i think with the 6 million backlog we really have to think out of the box and i'm hoping that this will be successful but i'm hoping that yung mga apprehensions natin can be answered but i think for urban areas especially in metro manila yung use of rock, like asan like, uh, once experienced the medium rise was successful yung Valenzuela na rental housing, they were also very successful, yung Disciplina Village. So, yun, know, just wanted to share some success stories that we have in the urban, uh, in-city housing. Thank you, Mr. President. Thank you, Mr. President. And just to be very clear, ito pong flagship program for housing of the Marcos administration, 4PH program. En entero, ang konsepto dito, entero condominium units. Tama po. Tama. Yan ang pagkaintindi ko. Entero, condominium. Originally, yes, Mr. President. Pero nagbukas na po ang department na isama Pinag-aaralan isama yung GLAD at naging bukas isama yung CMP, Mr. President. So... Ano tong i-approve natin na budget bali nila? Uh, na, hybrid na ito. When, when, we, when we now give an amount for the 4PH program, sa mind namin, entero condominium or hybrid program na? Okay sa ngayon uh, Mr. President interest subsidy lang ang covered dito pero nagsubmit na rin po sila nung uh, as, as required or uh, during the uh, committee hearing nung mga complimentary Kasi Mr. President bigla na lang, lang namin naisip ni majority leader o oh, kunyari kunyari ah kunyari talaga naisip natin na si homeless beneficiary dito potential beneficiary imagine natin Mr. President from homeless ang unang housing unit na bibigay sa'yo, condominium concept na. It's too complicated for a homeless diretso sa condominium na mayroon ng association dues, may rental katapos Tapos, actually, kung ma pay mo na yan, bibigyan ka ngayon ng condominium certificate of title, pero separate pa rin ang land ownership. Di ba? May sariling title yung lupa dyan eh. Oh, yes, uh, RPT. Ngayon, so kaya nga, so si homeless, pinatalon agad natin sa uh, very complicated uh, sophisticated uh, home ownership uh, system Mr. President so uh, culture shock 'yun uh, so I mean that's just a realization I mean dito while while we were we were we were talking about it kung totoong inisip natin yung homeless kaya nga may doubts kami na baka hindi natin hindi, hindi na hindi sila yung naisip dito sa 4PH program hindi po si homeless na nasa streets ngayon. Opo. Fair enough, Mr. President, and na yung apprehension po natin na sa simula ng 4PH program, lalo na nung binutingting na natin yung financing, na hindi niya kaagad maka-capture yung poorest of the poor. Kaya napaka-importante din yung sinasabi ni Minority Leader na yung cultural change din, or baka culture shock kung pipilitin lahat ng informal settlers or lahat ng wala pang housing, pumasok lang sa condominium setting. Kaya nga po, tingin ko importante ang nagawa natin in the last few years na in a way, mapabukas sa isip ng department yung idea ng 4PH, na originally purely condominium, para pag-aralan at gawin paano i-combine with uh, tried and tested programs like CMP, uh, like GLAD. Pero even dun sa kaso, kung umabot sa may informal settlers na lilipat sa isang medium rise, halimbawa, tulad sa ibang mga syudad na sinabi ng deputy majority leader kanina. Mayroong pa rin, kunyari, habang nasa staging area sila, may training na mangyayari, bahagi ng social preparation, uh, yung paghahanda ng ano itong uh, bagong setting na papasukan ninyo. May training din daw, sabi ng department sa TESDA, para sa livelihood o uh, pagtatrabaho. So hindi po ito isang physical na pagbabago lamang, hindi lang ito uh, financing na pagbabago, pero merong ding social preparation na uh, mangyayari kahit dun sa mga uh, informal settlers na lilipat sa halimbawa medium rise or low rise na condominium. Na hindi lamang 'yon ang mode ng 4PH na sinusulong natin, Mr. President. So now that there is uh A concession from the department head that uh, they are now going to entertain a hybrid uh, 4PH program. Plus the fact that I'm going to raise an issue against the, ano pa, ma mahababa pa, pa to, Mr. President, the dispute versus the h uh, yes. especially applied to the multinational village uh, dispute na Ang allegation kasi sa akin ng mga lumapit sa akin, mayroong pinaburan may pinapaboran si Dishud as regulator, si HSAC adjudicator, parang korte. Pero nag, nagka-clash at nadi-disregard ang opinion ng opinion ng adjudicator. Si adjudicator nag-receive ng ebidensya, nag-hearing. Si regulator, pwedeng shortcut, pwedeng pakiusap. So I think marami-rami pa tayong kailangan pag-usapan dito, uh, Mr. President, uh, with that uh, new issue. So...